Hello mga mega! Welcome back to my channel. So karon ang ato ang makeup inspired kay kini nga Japanese model. Murag wala pero na dito, di ba? Tanawa. Pare na bibignaw. So para may bawaan ninyo saan ni siya pag ningani nga makeup, then keep on watching. So, ang una natong buhaton ay ang pagbutang og moisturizer. One drop. And then, magbutang na ta og primer. And ang primer, para kaning pilit ka itong makeup. Gamiton kay para mura siya natural, nacho lang siya, diba? So, ang akong gamiton ng BB cream ay ang Shifuri nga BB cream. Spread lang naman si mo face. So, naman natin sa to ang face. Din human sa iyang eyeshadow kay pink man. So, atong wa mo ko pink kayong eyeshadow. So, akong gamito ay ang blush on siya nga Shifuri. Blush on dyan siya, pero pwede rin kaya gamitin natin sa tumata. Kaya wala mo ko'y pink, diba? Multi-purpose na siya. So, mukha kang blending brush. Then, magsugod ka talaga gusto nga. O, diba? Ano lang na siya. O, diba, brush? Wala. Sa mabutang taog, shimmering there sa tong inner corner sa tong eyes. Akong gamitin kay kini siyang glitters nga may pagka-pink, pinkish nga glitters. Gamay na dyan kayo mong ibutang sa mata, ha? Kaya para mura siya wala. Para mura siya ka ng fresh kaya dating ba? So, humao, diba? Mura siya wala, pero naadito. Then, human, mabutan na tawag, diri na siya mag-liquid eyeliner. Mabutan tang liquid eyeliner din. Atong gamitin ay ang Maybelline nga Hyper Sharp liquid eyeliner. So, diri na siya, half ra siya. Diri na ka magsugod na kini siyang linya. So, diri ka magsugod sa linya sa mata. Tanawag niya ang mata, diba? Curl kayo. Curl. So, mag-curl po ta. Dili na nato bago na nga itong liquid eyeliner sa babaw kay para murag siyang natural. So, mana. Human, magbutang taog pink nga blush on. Para fresh kay ang dating. Hindi nakauman natin sa itong blush on nga pink. Magbutang na taog highlighter para muro siya kanang healthy kay dating ba. Para tanawa siya, oh. Di ba muro mo siya diri sa may ito nga. May gamit siya highlighter. Mo yung pinaka-favorite kining highlighter. Tanawa siya, oh. Ala. Kanindot aning highlighter. Hayag ka ayo. Hayag pas ka ugmaon. Butang dito sa itong ilong. Sa itong may tumoy sa itong ilong. Parang more siya taas. Di lang tamag contour. Para natyo lang din sa may agtang. Slide. Din sa cupid bow. And imo din siyang i-blend sa powder brush nimo. Para dili ka siya sila kaayo, di ba? Kaya ang highlighter sila ba kaayo. Human man nato sa tuang face o sa tuang mata, mag lip gloss na jud ka kay brush ka nang natyo lang kay siya. O, di ba?
para dewy kay dating. Ang atong gamiton nga lip gloss ay sa L'Oreal nga lip gloss. Oh, human na itong final look. O, diba? Parehan ba mignaw? Mga mega salamat kayo sa pagtanaw sa akong YouTube channel. Sunod na po nga video. Salamat. O please subscribe my channel. Salamat!